dito sa Fusion Alley. Ayan guys, samahan niyo ako, libutin natin yung tinatawag nilang ugbo ng Sampaloc. Ayan, marami dito guys. Dito tayo sa corner de Los Reyes. Ayan, may Picampa Street, corner de Los Reyes guys. Ayan, marami ditong kainan. Ayan. So, ikutin natin yan guys mamaya. Samahan niyo ako guys. Ikutin natin guys. Okay? Samahan niyo ako. Good evening mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito tayo ngayon sa Picampa Street, corner de Los Reyes. Kung saan i-featured natin yung ugbo ng Sampaloc. Yung Fusion Alley. Ayan guys. Marami ditong kainan guys. Umpisahan natin dito. Kay Master Grill Escalop. Ayan. Dito pa lang, umpisa pa lang yan guys. Dito. Dito pa lang yan guys. Kaya ano. Hi Renz. Joe Renz. Malinaw ba tayo dyan? Wow, thank you guys. Ayan. Ayan mga kaluto. Ikutin natin tong ugbo ng Sampaloc. Maraming kainan dito, parang nasa tondo rin tayo. And dito pa lang tayo sa grilled scallop guys. Oh. Meron din siyang dragon fruit. Yung 50 pesos mo, ilan peraso yan? Magkano per piece? 10 pieces na po kasi. 110, 10 pieces. Ayan po guys, meron tayong grilled scallops dito. 110 ang ano natin. 10 pieces, 1. So ayan guys, mamaya-maya pupuntahan natin isa-isa yung ating So isang mahabang kalye ito guys. Dito sa Sampaloc. Isang mahaba. So ayan, 5 million in the house. Samahan niyo ako guys. Don't forget to
like and share sa ating video guys para updated naman sila. Ayan, 10 million in the house. Maraming salamat sa pagpunta sa aking live. Share lang po ang live natin guys. Ayan, nandito tayo ngayon sa Ugbo ng Sampaloc. Fusion natin. Wala na. Wala na po ako. So, ilagay lang natin sa stand guys. Shout out kay Chloe guys. Shout out dyan. Uy. May luto na, boss. Hindi sa akin, sir. Okay, minus ka. Hindi na tayo mga. Ayan, Eduardo. Shout out sa dyan. Pasensya na, inaayos ko yung camera. Pasensya na guys. Ayan, ayos na. Inaayos ko na yung camera guys. So, ayan. Nandito nga pala tayo sa Picampay Street, corner de Los Reyes Street. Ayan. Live po tayo guys. Pa-share lang po ang live natin guys para updated ang ating kababayan sa abroad. So, dito guys, maraming mga kainan dito. Maraming kainan dito guys sa samut-saring kainan guys. Mamaya ikutin natin guys. Ngayon, nandito lang muna tayo sa kanto. So, ayan. Shout out Jorens. Ayan, shout out kay Eduardo dyan. Eduardo, shout out sa iyo dyan. Pag-share lang, pag-like lang po ang video natin guys para updated tayo. Ayan, shout out po. So, 10 million in the house. Shout out sa inyo guys. So, ayan pa malapit ng maggabi. Good evening. So, marami na guys. Marami na. Lapit tayo ng konti. Mary's Mac Chicken Carbonara. Hello guys. Ang dami guys, maraming kayo nandito. Magugutom pa rito.
Oh, dito naman guys, ano, may lechon. May lechon pa rito guys, oh. Oh, may mga grilled. Oh, grabe, oh. Hindi natin yung sir. Ay, okay na yan. Parang okay na yung una. Meron pa dito guys, may shawarma din dito guys. Punta tayo dito guys sa dulo. Can I buy one order pani-puri? Dito, dalwa item lagi dito sa loob. Half lang, half. The number one, number two. Tapos, I give you 8 pieces. 8 pieces is the 100 pesos. Tapos, 5 item, lemon, mint, sampalo, sugar, masala. Potato, pepino, Masala. onion, masala. So, meron din ditong lechon horno guys. Lechon horno. So, ayan. Ano po yan, ma'am? Fried sisig corn po man. Fried? Kanya naman. Wow! Thai fried cheese corn. Wow! Napakasarap naman ito. Magkano per order? 100 isang. Ayan. Pasyal na kayo dito, guys. Dito tayo sa Fusion Alley. Ayan o. Hi. Ayan, dito lang yan, guys. Oh. Meron naman dito sa kabila, Master Grill. Grilled tahong, grilled scallop. Ayan. Magkano naman po sa grilled scallop natin? 1% po. 110. Okay. Ilang ano? 10 pieces na yan. Okay. Ayan po, 10 pieces, guys. Ito kay Master Grilled. Meron silang grilled scallop. Yung tahong, available din yung tahong. Not available, sir. Ayan po, pasyala kayo dito guys sa ating upo ng Sampaloc sa Fusion Alley guys. So marami rito yung kainan guys. Hindi pa nagbubukas si Nening B, oh. So, Ayan. Okay mga kaibigan natin, meron tayong 10 pieces na pag-chicken, ha? meron dito. Wow, malalapit sa akin to. Meron din burgeran dito guys. Burger ni Kagawad. Same lang to guys sa ano. Burger sa ano. Yeah, same lang. Ayan, meron tayong burger ni Kagawa dito. Meron din dito sa Santa Cruz.
Shoutout dyan kay Eduardo Cordero. Sensya na kanina. Malikot yung camera natin. Inayos ko lang sa iPad. Malinis na to. Yung simula rin ito. Ikaw, lagay ng pera. Saka yung ano. Ito, lagay ng ano. Lagay ng kutsara. Boss, ginabi na kayo. Pero po, sir. Ang bubukas na. Sarado pa si Neneng B. Yes, fried chow pao, magic pao. Ayan, meron tayo dito guys. Oh. Hello. Shoutout naman, shoutout kay Jan. Magic pao, fried chow pao. 45 lang isa. Okay. 45. Asyal na kayo dito guys. Sa Picampay Street guys. Kuhanan ko lang sa gitna. Sizzling Express. Ayan, Sizzling Express naman kay sir. Ay. Ay, start pa lang na. Start pa lang. Ayan. Dito naman tayo kay Sizzling Express. Ayan. Sizzling Express. Magkano per order? Depende. Depende po sa pag-net, chicken sisig, 90 with rice, sir. Okay. Opo, ito, 90 with rice. Sa chicken po natin, 115 with rice with chicken. 115, 15. 115. Okay. Kaya po, 100. Panalo guys, mura dito guys. Oh. Ayan, shoutout mo kaya sir. Shoutout. Ayan, dito lang kay Sizzling ano. Ang pangalan niyo sir? Rolly. Ayan, kay Sizzling Rolly Express. Ito yan, matatagpuan sa Picampay Street, corner Los Reyes. Ayan. Thank you, sir. Sizzling, dito naman, ihaw-ihaw. Dito naman tayo kay ano, Macbeth. Kay Macbeth. Grilled. Hi. Musta naman? Wala pang ano? Wala pang ganap? Ayan. Maaga pa. Okay, maaga pa kasi. 8 nag-start dito. Mga 8 pala dinudumog na rito mga ano. Kaya pala medyo maluwag pa. No? Ha? Ando pa yung iba. So mamaya guys, pupunta na sila rito. Aga pa naman para sa hapunan. Ayan. Anong pangalan ng store? Macbeth Grill. Ayan, 9 million in the house, guys. Lechon horno. Lechon horno.
Lechon horno. Magkano naman yung fair tab nyo, ma'am? 110 po, with chocolate po. With chow pa na po yan. Okay ha. Lechon horno. Magkano ang alakad? 160 po. 160. Ayan, guys. Hindi po, lechon din po kami. Lechon paksiw po. Ito yung paksiw. Lechon paksiw. 160. Ayan, guys. 160 yung paksiw nila, guys. Lutong tingnan, oh. Talaga, no. Pasyal na kayo dito, guys, oh. Habang konti pang tao, guys. Pasyal na kayo. 6 million in the house, guys. Hi. Fried ice cream bowl. Ayan. KBR TV. Ba-vlog din kayo? Pasig kayo? Ay, taga-Pasig pa po ito. Oh. Shoutout kayo, mga taga-Pasig yan. Ayan, oh. Dumayo pa sila para... Ayan. Happy New Year. Mga taga-Pasig, guys. Oh. Dumayo pa sa Ugbo ng Sampaloc. Ayan. Sige, sir. Support naman po sa KBR TV po. KBR TV. KBR TV. Tapos yung page ko, KBR TV Official. Yung sa YouTube ko to. Thank you, guys. Ingat kayo. Yan. Rene po. Ronaldin po. Ronaldin. Lahid Flores. Florence. Lahid Flores. Lahid? Lucky. Lucky. Okay. Ingat kayo, sir. Ingat po. Ingat kayo. Ingat kayo. God bless. Tiramisu. Tiramisu po? Ayan, pwede po mabidyohan. Ayan, may tinda si ma'am dito ng tiramisu. Wow, parang nakita ko. Same din pa to sa Esplanade. Same din. O, sabi ko na nga ba, sila rin yun eh. Yes po, thank you po. Tiramisu, ayan. Dito lang po yan sa, matatagpuan sa Fusion Alley ng, Sampaloc, Ugbo ng Sampaloc. Gana ba? Thank you po. Hi. Mayroon naman dito mga tawag dito, ano? Okay. Ayan. So, ayan, Fashion Star. Wow. Ayos yun ah. Ayan. Shoutout ka, sir. Thank you. Ayan, pasyal na kayo dito. Hi, sir. How are you? What's the food? Pani puri. Food?
Pani Puri. Manipuri. Oh, Pani Puri, chicken biryani. Chicken biryani. Wow! Ayan, 10 million in the house, guys. Mega love shoutout sa inyo dyan. Ay, sir. Pani Puri, masala Pani Puri, chicken biryani. Pani Puri. Dito naman, guys, ang ihawan. Shoutout. Shoutout, sir. Punta po kayo dito sa Palok. Po sa ano? Taga saan pa kayo, sir? Daluyong po. Ha? Daluyong. Mandaluyong pa kayo, sir? Ay, dumayo pa sila talaga, oh. Dito sila nag-dinner, guys, oh. Ayan, pamilya. Pamilya, sir, taga, ano. Ayan, shoutout sa inyo, guys. Ingat kayo. Sarap dito, ang dami kumakain. O sa video ko lang, ha? Okay lang. Okay, video ko lang. Wow, may shawarma po dito, guys. ANL. ANL, no? Shawarma. Shoutout, guys, ha? Ito yung mga price nila, no? Ayan, guys. Para support naman, ha? Support KBR TV, ha? Thank you. Dito, guys. Oh, grabe. Ikaw muna to. Big po. Ano na gusto nila? Sa bricks po. Dito, guys, maraming pagkain dito. Walang bilihan ng ulo. May pagkami dinuguan, merong beef broccoli, ayan, seafood, mixed butter garlic, ayan, merong back ribs, lechon paksiw, guys, oh. May lechon pa. Anong pangalan ng store nyo? Bricks Fried Chicken? Ah, Bricks Fried Chicken, guys.
Ayan. Meron sila guys kainan sa loob. Meron silang dining sa loob. Yan ang panalo dito. Very chicken ala king. Nandito tayo guys kay Mary Mac and Chicken Burger. Hi! Chicken burger natin. Dito naman guys, meron naman chow pan with rice. Chow pan with rice. Chow pan with rice. Sabi, ipa-cancel mo nga yung rice. Yes, Diba? Hi ma'am. Video ko lang. Okay lang. Ay, chow pan with rice to. yes. With Hungarian. Siomai, pwedeng lechon. Ayan guys, pasala kayo dito guys. Shoutout naman guys. Rice lang. Pabukas nga konti. Yo! So ayan guys, pasyal na kayo dito guys. Thank you. Pasyal na kayo dito guys sa Picampa Street, corner de Los Reyes. Ayan, dito lang yan. Hi guys. Ayan, 22 million in the house. Paki-like naman po ang ating video. Paki-like naman po ang ating live at paki-share. Maraming salamat. So, dito naman tayo sa kabilang kalye, guys. Dito sa may De Los Reyes. So, actually, De Los Reyes to. Itong gitna ay Picampa. So, nasa corner tayo ng De Los Reyes at Picampa. So, dito naman tayo sa kabilang kalye. Kanina, doon tayo sa kabila. So, galing tayo ng Espanya. Pag pasok natin ng Espanya, kumaliwa tayo, doon tayo kanina. So pag kumanan kayo dito, dito tayo sa De Los Reyes. So titingnan natin itong pinagkakaguluhan dito. Hi. So sir, ano namang pinagkakaguluhan dito sir? Anong tinda natin? Coffee jelly to. Okay, coffee jelly. Magkano naman po yung per 99?
coffee jelly. Ay, salamat, malinaw ang ating video. Thank you. Thank you for coming. 14 million in the house. Thank you so much. And dito tayo sa corner de los Reyes, Picampa Street. So, yeah. So, dito naman sa kaliwa ko, refreshing guys. Oh. Kuya, may Maria kayo. Refreshing guys ang ating. Ayan, 10 million in the house. Shout out sa inyo guys. So, pasal tayo dito. May Boss P grilled seafood, oh. Parang hey guys! You remember me? You're Gory, right? So parang asensado ka na. Dati, hindi yung balik. Oo, card. Ayos Nakamotor ka na ngayon Late na nga po eh. Late ka na. Pero nandun ka pa rin sa Quiapo. Hindi na po. Hindi na. Kasi nakakasama ko na po nandun. Ito Ito sarili mo na. Kailangan po kami ng tito ko. Okay. Kailangan na kami ng tito ko. Sherbet. Umpisa lang na sherbet. Hi. Nagkisenta pa lang si Sherbet. Binidyohan ka rin ng anak ko rito nung nakaraan. Marami po yung kapon. Hindi kahapon. Yung mga nakarampa. Binidyohan ka rin dito Yung bumili siya tapos may bata na nilibre. Hindi ko na maalala. Ang daming video. Oo. Natutuwa nga sa'yo
sa Jeffrey.